kababayan, mga kasangkayan, mayroon na ako ngayon i-unbox na laptop. Mura lang. Ang kanyang brand ay iLife Air. Para sa mga YouTuber na baguhang kagaya. No. Buksan na natin nang makita natin ang mga accessories niya sa loob. Okay guys, buksan na. Tingnan natin. Ayan na siya. Ito yung warranty. Ito ang kanyang charger. Ito ang kanyang manual. iLife. Ito ang manual niya. Yan na siya. Saan ang open niya? Enter. Ito open. A few moments later. Hello guys. Ito tapos na natin i-set up ang laptop. So, ang processor niya ay Intel Celeron up to 0.4 ang bilis niya. Guys, pwede nang i-play ang dalawang kahit ganyan lang ang processor niya. So, sa screen niya pala 14 IPS screen, 1920 by 1080 resolution, 4 GB RAM, 128 GB storage. So guys, tingnan na lang natin dito. 128 GB, maliit yun sa kailangan natin. So, kailangan natin gumamit ng hard disk to save mga files natin like music, mga favorite nating songs at movie
at mga programs. Ay, ito nga pala guys ang camera, pang video chat, pang messenger at pang Skype. At ito pa ang sa USB at ang sa charger ito naman. Guys, ito pa yung HDMI para makakunik kayo sa TV at lumaki yung screen, malaki yung taong panuoran nyo. At nabubulol na ako. Guys, ito pala, di ko inaasahan sa murang halaga ng laptop na to. May Type-C, kagaya ng mga bagong cellphone ngayon. Dito naman tayo sa kabila. Guys, ito pa ang SD card, ito ang headphone, at ito ang USB. Okay? Wala na siya, wala na siya dito. Magaang lang siya, manipis. Parang sa MacBook. Ayan guys, maraming salamat sa panonood nyo sa pag-unbox ko at pag-review. Guys, kung may dadagdag kayo, just comment below. Guys, maraming salamat sa panonood nyo. Sana sa next kong video ay suportahan nyo pa rin ako. Thank you.